Hello, what's up guys? Today I'm going to show you how to install this reverse camera para sa Vios natin. And without touching yung original wiring ng sasakyan. So ano ba naman ang box na to? Okay. So naman niya, syempre yung camera. Itong cable, yung video cable with the power on it. And syempre this adapter, power adapter ulit. Mayroon siyang manual pero nung binasa ko kasi nawala na eh. Hindi ko alam kung saan nilagay. So yan. Okay, so ano ba yung mga kailangan natin para ma-install itong reverse camera na to? Syempre kailangan natin itong prying tools para pagka tinanggal natin yung mga tornilyo dun sa may sasakyan, hindi ganun siya magasgasan. Scissors to cut yung wires. Ito ulit yung dito, heat tube kumaga. So whatever it's called. Then electrical tape, this video cable na pinat ko from the other RCA. Siyempre itong adapter para mag-meet itong two males together. Then itong electrical wire, cigarette port adapter, and lighter. So yan yung mga kakailangan natin para ma-install yung camera. So papakita ko sa inyo kung paano. Okay. So guys, ito una natin tatanggalin gamit itong prying tool itong mga tornilyo na ito para magkaroon tayo ng access sa part na ito. Ito kasi natin paladaanan yung wire ng reverse camera. Natanggalan natin. May access na rin tayo dito sa mga wires na. So, paano natin ito tatanggalin? So, pinrest ko lang to. Press ko lang itong dalawang to para lumuwag. Then, may ilabas na siya palabas. Yan, ganyan. So nakikita nyo nakagalaw na. Meron tayo ng space para makapasok ng wire ng reverse camera. Itong power ng audio, ng video, dito siya i-connect din kasi pareho lang naman sa data connection. Itatap ko lang siya dito.
Okay, so natapos na natin yung part na to. Gagawin naman natin. Papadaanin naman natin siya dito sa ano, papaloob. And then, this part pala, ito natin ikakabit tong mahabang cable na ito para sa power naman. Kasi hindi tayo magtatap dito sa may tail light. So, nakikita nyo mamaya kung paano siya gumagana. Okay guys, yan na yung cable mula sa compartment. Yung dalawa. Ang gagawin natin, paladaanin natin siya dito. Ayan. Punta dito sa kabila. Para makapunta siya sa may driver seat. So, sige. Isa ko na. So, yan siya. Gagawin natin, siguro isabit lang din natin sa may para may naka-cable manage siya. Sabit lang din natin sa nakadaan ng mga wire. Ito yung medyo challenging part. Mahirap kasi kung tatanggalin pa to. So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng pwedeng pantusok para mas madali siya makuha dun. Kasi malambot yung wire. Medyo magdilan siya sa loob pagka pinulak natin. So, let me prepare lang. Okay, ito, nagawa ko na yung improvise na pagpatigas naman para mas madali siya mag-ibsot. Hindi na kaya magbabaklas. Okay guys, ngayon na papunta natin itong cable ito mula sa passenger seat mula sa driver seat. Nadaanan naman natin siya papunta sa ilalim nito para maisingan hanggang dito. So, kailangan gawin dito, kailangan tanggalin itong tornilyo. So, meron lang siyang clip, atakin nyo lang. Ngayon, mula dito sa part na to, padaan natin sa loob sa may steering wheel. So to remove that, again, patakin nyo lang to. Okay guys, ngayon napadanan natin itong RCA saka itong power cable dito sa head unit. Kakabit naman natin sila dun sa may stock harness. So una, nayan natin itong 16 pin. This one, 16 pin. So ang kailangan natin dito is yung video signal saka yung camera source o yung power source ng camera. So ayan siya. Ito yung sa parking brake signal na binaypas natin dun sa TV Plus before. So, ang kailangan natin is yung number 8 nitong stock harness and number 16 para sa video signal, and then 7 and 15 for camera power source. So, paano ba siya bilangin? So, kung bibilangin natin siya dito from left to right, facing yung mismong adapter. So 1 to 8, and yung sa taas 1 to 8, and then 9 to 16 yung sa baba. So ikakabit na natin. So una, itong power source ng camera. Then i-connect naman natin itong video cable, yung RCA again na kinuha ko, improvise natin. So para naman siya sa video signal ng camera. So ito, ginamit ko tong female port na to para naman i-connect yung dalawang male na RCA. So ayan.
this one, hindi natin ito kailanganin. Kasi hindi naman yung trigger ko, hindi manggagaling sa reverse, manggagaling siya mismo sa switch. Next, kailanganin natin na another wire para naman sa reverse trigger. So ito yung kakailanganin natin, ang wire na to. So kung makikita nyo, kinabitan ko na ng cigarette adapter kasi magsusupply siya ng 12 volt para sa reverse trigger. So nasan ba yung reverse triggers? Dito sa may stock harness. So again, ito siya. Ang counting natin is from left to right, 1 to 14, and then 15 to 28. So isa lang naman kailangan natin dito, itong number 2. So lalagyan na naman natin siya ng wire para sa reverse trigger. Yan, ito kasi. Okay guys, bago natin ibalik lahat yung cover, test muna natin kung gumagana. Siyempre, kailangan ko itong i-connect yung cigarette port sa aking cigarette port na nakatago. Yan. And then, turn ko na sa sakyan. Turn on ko siya sa switch na nilagay ko. Yan. I-off ko ulit yung switch. On yung switch. Yung switch. Okay. So ngayon, stop ko muna yung video. Ikakabit ko na lahat ng cover. Okay guys, naibalik ko na yung head unit cover, saka yung wires na ayos ko na. Try naman natin kung talagang gumagana na. Okay, try natin yung reverse camera. So you can see, naka-park mode pa ako. Reverse, neutral, drive, still the same. So ilipat ko naman yung mode. Oops. FM. So yan. Ganda na to. Siguro kahit habang nagdadrive ako, kita ko pa rin yung likod. Okay, so that's all guys. Hope you like the video.